Hi guys! Welcome to our vlog. For today's video, tayo ay mag-unboxing. And as you can see, ako lang mag-isa ngayon dahil wala si Mika. For ano bang reason? And kasi nga nag-lockdown dito sa amin dahil tumaas naman yung cases. So hindi tayo makapag-vlog outside, kaya mag-unboxing lang tayo ng mga in-orderin niya sa Shopee. Nag-order na naman sa Shopee. And before we start, gusto ko muna i-shout out. Ito, maraming business nagpapasatan natin sa comment section. Didimer Ibaya. Shout out sa iyo bro. Shout out, salamat sa iyong panonood. And kung ikaw ay bago sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-like, share, subscribe, and hit the notification bell para update ka sa ating mga susunod video. Okay guys, before we start our unboxing, disclaimer lang, this video is not sponsored again by the Shopee and those item na ating i-unbox. So, kung magustuhan nyo yung mga item na to is, ilalagay ko rin yung mga link nila sa baba. Yung dalawa sa Shopee, yung isa sa Facebook ko lang nabili. So, without further ado, let's start! Unahin natin itong nabuksan natin. Unahan itong diniliver ng Ninja Van. Ito ay Shopee rin, pero Ninja Van ang nag-deliver. Kadalasan GNT nag-order. So, Ninja Van, baka naman. So guys, maganda yung pagka-deliver ng Ninja Van na please. Kapag ko kuya. So let's start. Guys, nakabox na rin. But, ayun, nag-order na naman ito ng jeans. So, it's a classic fashion jeans, guys. Maganda yung jeans. Mukhang original ba ito? Pero guys, mukhang original yung tela, oh. Mukhang original naman yung jeans. Oh, original pa namin guys. Maganda yung jeans. Labas natin para makakawin natin. Yan, yung jeans. Binili na naman ng isa. Yan, may rig Shopee. At kailangan ko na nakabili ng Shopee. Kaya Shopee, baka naman. Baka naman dyan. Shopee mo. Okay, next item guys is hindi ko pa nabuksan. Hindi ko pa nakikita. Tingnan natin kung ano naman itong binili ng isa na to. Ito ay galing sa Ideal Future na shop sa Shopee. It's cost what? Check natin guys. Check natin. Ganito ba ma? Hindi ko masukat guys yung mga damit kasi hindi tayo makapag-sukat-sukat dahil hindi naman sa akin. Okay, pin-unbox lang naman. Okay, dati itong pangalawa is another damit na naman. XL. Bakit XL lang lit-lit lang nun guys? Sobrang lang eh. Magiging ano to sa kanya to. Yung damit na malodong tawag to. Nalimutan ko rin tawag doon. Oh, yun, oversize. Oops. Maganda yung tela. Pero guys, may mali. May mali sa order niya ito is si Mika ay maliit lang. Ang in-order niya ay hindi ata XL ang dumating. Wait, ba't binuksan? Ang babae ba to? Wait lang. Parang dito pang babae ah. Parang pang lalaki to ah. Sakto sa akin. Sa akin guys. Hindi ka mapupulo sa akin, no? Guys, maganda kasi mapupulo sa akin. Yung tela, check na yung tela. Okay naman yung tela, pero yung tayo, guys, parang marupok. Pero hindi ka naman maraskal, okay na to. Okay na to kung di ka naman maraskal. Pero kung maraskal, gamitin mo to sa laro. Ako kasi may ligaw kong long sleeve sa laro pag naglaro ako ng sepak takraw guys. Ako ay sepak takraw player. Okay, it's done for this and let's go to the finale. Itong in-order ko is ako nag-order nito ng isa na to at
nako-auto sa Facebook and guys, meron sila ng update lagi. Dito na lagi. So, nandito yung kanilang cellphone number. Yan, sana ko nakita yung cellphone number. Kung gusto nyo rin order, try nyo lang i-contact yung ano na yan, yung cellphone number na yan. And tingnan natin guys, kasi binili ko to para sa aming Mika remembrance para sa channel namin. Para sa channel and sa amin dalawa guys. It's fragile. Tingnan natin kung na-meet nila yung expectation natin. Ah. Kasi guys, baso ko ata yung nag-crew ko ba ako nag-silip-silip natin kung ano ito. Kasi sunahan sa inyo yan kasi yung mga nagalaw alis na. Mukha sila ng ice. Oops! Hira ko na yung resibo. Wala naman balikan. Hira na resibo. Oh! Ayan na. Nakita nyo ba? Nakita ba yung baba? Okay. Sana may bubble wrap naman sana sa labas. Kaya yung binili ko nakaraan na lens. Tingnan nyo yung binili kong lens guys. Yun. Kung para sa akin DSLR ang ganda nun. Yung pagka-pangit yung kasi may bubble wrap sa labas at talong. Sana ito meron sa labas. Pero okay naman. Ito lang bubble wrap sa labas kasi yun yung man yung loob niya. Naka-ayos siya. So, check. Ay, isang buo. Guys, ayos. Ayos. Isang buo. Ayos guys. Isang buo. So, sana basag. So, 1, 2, 3. Ito na siya guys. Kung napapansin nyo napapadaan sa timeline nyo. Ito na yun. Yung napapadaan sa timeline nyo. Ayan, nakawa ko na siya. And, itignan natin kung ano po magic meron sa baka dito. Dating kong ups, nakikita ko na agad yung mukha. At ganun, dapat di ko makita, diba? Okay. Kuha mo na ako, sana mainit yung tubig. Guys, ito yung baso na pag nilagyan ng mainit na tubig is lumalabas yung kaanyon. Ano kayang kaanyon? Sana mainit pa yun. Okay. Okay na guys. Wait lang. Hindi na ata mainit. Ay, mainit naman. Ayun na, ayun na. Ayun na, ayun na. Kunti lang. Ayun na, ayun na. Ayun na, nagsisimula na. Nakikita niyo. Hindi ka tigaan ng mainit. So, paliguan ko na lang lahat. Ayan. Maganda ba? Ang ganda. Wow. Ayan na, lumabas na. Kaso di kasi ganong mainit yung ating mainit na tubig kaya di ganong yung lumabas. May nakalagay siya sa taas na. Nilagyan ng tubig. Ayan na. Save natin. Okay guys. That's our video for today. Ang ganda na pag-unboxing guys. Ito yung nagdala sa akin. And nagustuhan ko ito and I hope manok na ba? Nagustuhan ko ito and I hope you like it too guys. So that's our video for today and bye bye. Don't forget to like, share, and subscribe. And thank you for watching. See you in the next video.